Sige. Okay. Okay. Yeah, okay. Salamat kayo tayo Brother John Banal at itong matikon tayo ng atay sa panahon alang sa Osar Pagayawal Institution, no? Matagal na biyernes, alas 3, patid na tama niya. Pero mapawal muna tayo Bible Institution tayo sa Plaza Magsaysay, kaya sa Rizal Monumento, no? Matagal na Sabado, alas 5 sa hapon, tama na susunod sa gabi. Mula natin so na si Brother John. Nako kayo nakasalamat sa inyo niya. So kay ato na mga panahon na nagpadayon na kung kita sinagi sa mga paningkamot na ang oras doon na tayo oras ng itawigayon sinagi sa mga gamit sa kalimanan sa pagwali sa mayang malita. Na sa panahon sa Pilipinas sa Kristo mga pamano mga transisyon mga paningtumpo Pagpapalagay nagpupon. So, karoon na nakaanin ng kahimanan. Muna ang kilimang kahimanan atong gamiton din alang sa pagwali, sa pulong sa Diyos, sa pagpaambit, sa mga pangatiwaran, sa litudlo, sa timbahan sa Panginoon sa Kristo. Okay, binihod something ang atong pagwali, doon mga pagsumpati sa makaingon ka anong nilawan idubatihan ang pulong sa Diyos. Apa may gusto na malaan sa tulasa, makita ni mo nga doon na magaling tayo ng tubig din na panahon sa Panginoon sa Kristo. No? Kaya tayo, ilang mo yung sa mga kulturis mismo, sama ni San Pablo, no? Sa tangi Saulo, maraming mo ng Pablo. Pero dito ko mag-aatang ninyo na si San Pablo o sabat sa apostol, no? Ulit ko matahatan na kanawa ko lang ko akong history na kung sa kayo ang mga apostol, sinta kayo na dyan. Pero sa Pablo, kami mag-ulito sa simbahan. Pero kaya na ngayon mo na sa Pablo, doon na natin ang obligasyon, lahat na pagwali sa Panginoon sa Kristo, sa mga pagtulungan mula sa Panginoon sa Kristo. Mahal po, mahal na pong gaminyo ng tanong na naminaw, mula sa Bible, sa mga negosyo na area, o doon sa mga tubangan, mayroon hapon sa inyong talaga, mayroon kong tanga sa inyong pagpamilaw, ba't hindi na magkakatulan sa Republic Karon. Ang akong tema sa Republic Karon, isip o sa Catholic Faith Defender, ang mga kamatuloyan na tutudlo sa Panginoon sa Kristo, natin na nila sa Biblia. Na ang topic na ko ang paghilang sa matulog na Iglesia. Doon ay timaan ay mailan na ko na doon ay matulog na Iglesia. Gani, dito ang muna na karoon din sintumol na, no? Istimul. Ang magagano na na sa karoon kay Chris. Kapun. 40,000 na sa mga Christian denomination. Hindi sa atuan tibuok kalibutan. Mga Christian denomination na kata. Wala mo sa mga Islam, wala mo sa mga Buddhism, mga Hindu, Christian denomination na. Mga 40,000 plus kata sa mga denomination. Pero ang pagkakala, kinsaman ang nagdala sa matulog na simbahan. At ang nagtoko sa Panginoon sa Kristo. Kaya kaya ang simbahan at ang nagtoko sa Panginoon sa Kristo, doon naman ay kaliwasan nila. Kaya ang tinupon naman ang tao na simbahan, hindi kaya makapaluwas sa ito. Tungkol sa tao na natukod sa mga Diyos na. Mga kailangan nila ng pangutana, sa Kristo na natulog nila. Sa usahan man ko ng pula na ito na nagkasilang ng Lutsuron, na kami mo, ano hindi kay kami mo tinawag ni kasimbahan ni Kristo. Kaya nagdala niyo Church of Christ, ay Iglesia ni Kristo. Pero ang pagkakana, kaya mga magtutulo, mga founder na ng mga simbahan, si Kristo ulit, ang ating sa Kristo. Yun ang may tawag na tuloy na kasalpanan o reference o Kristo. Kaya na, pinukod dito sa Panginoon sa Kristo.
Kaya magluwa sa luwasan iha sa matuod na simbahan. Nakabuna ang grasya na makasantos, ang grasya na magbuhagay sa tinuod na simbahan ni Cristo. Magluwa na batara na po sa unang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 15. Naiiwan na nato ang Biblia, no? Unang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 15. Naiiwan din na apan. Kung wala na ako, pininsulata mao'y magtulo kanino, kung saan na po, pag kinabuhay. Diyan sa kanumalay sa Diyos, na mao'y ang imeksa sa buhay na Diyos, ang haligi o ang sumaranan sa kamaturan. Muna na ang simbahan. Mao ang sumaranan sa kamaturan. So, ino na ang Bible. Kanino na ang Bible, mao na sure authority sa mga simbahan. Dili na po na, no? Kaya ang Bible, wala pa rin Bible, ila na may simbahan. Na siya, wala pa ang Bible. Ang unang timahan sa pagina sa mato ni Iglesia, doon ay pagkausa. Oneness, no? Kaya sa Mateo, Kapitulo 16, Versikulo 18, nangyunan ang atong Ginoo sa Kristo. Na ikaw si Pedro, kung niliibang ang mato, tukurin ko ang atong Iglesia. O ang kamatayan hindi makatanyong tumili, no? Dahil yun ay buta, tukurin ko ikaw. Dahil ikaw si Pedro, nagagawa rin yung bato, tukurin ko ang atong Iglesia. Kung di tanggani ang kamatayan hindi makabuntong nilimi. Unang, ang usa sa limaan sa kanila sa mato ng Iglesia, mato ng simbahan, kaya hindi nagkakausa, oneness. Ino nga kami 44,000, 43,000. Mauli ang tanan nga matuod. Mauli ang tanan nga ito ni Cristo. Hindi. Kaya manahimyo na ating ni Cristo. Dahil ikaw si Pedro, sa niliibang ang bato, tukurin ko ang ato mga simbahan. Sa ato mga Iglesia. Manahimyo na ating ni Cristo. Una ay pagkausa. Kaya kanila magulahan sa kanila sa matay ng Iglesia, maaway ang pagka-apostolikan mo, ang pagka-apostolika. Kaya ang mga sinuhan, ipagdagan din sa mga apostolik. Dili yung ipagdagan lang sa mga ministro, mga mag-ulang na tuwing sa dunia, kanalang itawag na ito mga persona, no? Tuloy. Ipagdagan din sa mga apostolik. Mga dahil sa Kristo, Kapitulo 2, Versikulo 19. 20. Na dunay sa kalaman, dinha sa mga apostolis. Kristo, Kapitulo 2, Versikulo 19, sa 20. Ito kamang mga dulilo, hindi na malamya o mga dulilo, kundi mga tabi-lungsod na kakakaroon sa Diyos o sa mga tatong silang bahay. Ditutunan kami nila sa soberana ang nagitamutan sa mga susunod o sa mga propeta o ang bato na nagsukaran na mawag sa Kristo Jesus. May mga kamatiyong si Kristo na si Pedro mga nagsusunod nagtagaan sa katundanan sa mga simbahan na nagalang rin. Mga nagalang nila sa simbahan ng mga Katoliko, nila kanino una na Santo Papa, una na Pangulo sa simbahan. Pero ang mga naman ito, nagpaman siya na inagawag ko po namin niya, hindi magkagudugan sa kalimutan. Wala ipadalang piniliya sa ilang dipili na Pangulo, sa ilang dipili na mahimong leader na mga si San Pedro. Una na si San Pedro, pagkaka-apostolis. Una, ang pagkakas na San Pedro, kita mo na kasunod niyo. Na Pangulo, nagawa na kung makagayon, sa mga Kristo. Kung nagkamaon mo na ang mga imos o gapos, pagkadagama na kayo ang mulabay. Ang mga po, pagdardanan mo, papas na itong papa, libo ng papas, abay kakson amahan. Kaya ang maonin na iwas ko, baika akong tuwas. Isip trulo ni Cristo, iya sa katundanan, sa pagwali sa marang balita. Wala na ang po, wala kita lang sa teacher o teacher. Pagkat ang nakatong katantaran na lang sa tupapa, kanina sa mga support ni Busus King,
Baka si Pope Francis I. Si Pope Francis I, baka niya ito ang Santo Papa Lalo nga natin sa mga 267 o 66, no? Wala. Kung wala kamatay yun, no? Baka niya ang itong mga nagsunod sa lalay ni San Pedro. Ang sunod ng San Pedro na mga tao sa simbahan, si Ninos, St. Ninos, na ay nagkakaroon ng mga Santo Papa, sila sa mga katulugan ang nilabas. Mga makita mga sunod na ang leader sa tungkol sa Kristo, kay Ino na katulog sa Kristo, mayroong simbahan, hindi mo magunta, magpapadayan nila, mga nagpadayan nila, tulog sa mga Pangulo, ngayon ituloy. Mga nakabasaya ng Mateo 16, dito yun, no? Pagkakunan nila hanggang sa kaangtunan. Kapatalaman mo ng Mateo, Kapitulo 16, versikulo napagagalan niya, no? Muna ipatubang niya, muna nalilibili yung maundan. Manilin, magamadaan yung ginagawa kita. Tungkol sa'yo. Ang ipatawag sa tulad nila na busang ganyan ang kamatay at bilig yung makabuntol. Para talawin natin ang history at kasaysayan, netong year 1517. Kasi Dr. Martin Luther, rakan ni Paul sa simbahan ng Romano Katoliko. Ihawa siya, nagtukol siya ang Lutheran Church niya, magbilang Italia na sa founder ng Protestantism. Yan yung makita ba, na wala pasubok ko yung Martin Luther, na ano ang simbahan ng Romano Katoliko. Kaya simbahan ng Romano Katoliko na isip siya in 33 Anno Domini, o Year of the Lord. Yan yung makasara sa dunya executive. Dunya executive, tayo yung preference. Kalimutan sa sa pista. Yan yung makasa nila. Kaya ang yan simbahan. Doon na yung subsistence sa tuwigan. Kaya ang katulad, sa kanila sa matulong ng Rusya, kaya nila ang pagkabalatan, ang pagkahuli mo, huli, ay ang pagkatunta, ang pagkakala yun, na inyong magtunta. Ang Romano Katoliko, wala ang galila, ang pagkakala naman wala. Sa lalaki nila, sa wala Katoliko, talaw wala susuhan, pagkakala ng Katoliko na nakatuto. Pero, mga sa'yon, wala nagpaila na ang simbahan ng Kristo, dahil na sa naglakan, dinitulog kayo ang mga tao, ganun yung mga masamento, ang mga membro, wala nagpaila na dinitulakan na simbahan niya, nagpaila na balakan na simbahan, tungkol kaya ang tukod din ng mga simbahan, ang ating lumayan sa Kristo, kasama sa balaan. O sa kabalaan, Lucas, Kapitulo 1, versikulo 35. Una, mismo sila ninyon. Sa 1 Pedro, Kapitulo 1, versikulo 16. Dahil yung nakakubraan, kamulusay, mahimo kabalaan. Mga rahilo na ito yung mga Christian, mga Church, mga daghan sa ito sa kasultanan, na mga katulong ko, mga nangyong santos, mga katulong ko, mga nangyong Luther, naging ni Mother Teresa, Pagkaltuta, o yan, naging ni mga santos na kasama ni San Pedro Alonso, sama ni San Alonso de Manila, alas sa Manila. Yan yung makita, mga sugod, na nagpakamatay sila. Alam ni Cristo, wala ka simahan ngayon, ang pamatahan ako, una ba tayo nagpakamatay niya? Una tayo nagpakula sa iyong tubo sa mga simbahan. Pero nagay yung makita ang isurun na yung simbahan. Isip na doon ay pagkabalawan, nabunga sa pagkabalawan. Nabunga sa pagkasantos. Nabunga sa mga santos. Wala na ako, ang bunga na maayo ang bunga, wala na ang sana maayo sa
wala may sir, wala may yan, at tungkol kayo, ang katuluto, mga kalawalon, mga katuluto, mga kalawalon, at simbahan ng mga katuluto, mga kalawalon. Apa, bisa kalawalon na sila. Ipasunod, biyasan na sa simbahan. Pero sa simbahan, mula ng hospital, na kung magkasakit ka, mamaano ka sa mga hospital, kaya talaga mga sakit, mga manakapsala. Pero di ba yung kontrol niya, yun na yung hospital, magkasakit-sakit na kita. Wala na reaksyon ang simbahan para sa mga makasasada, hindi sa mga wala. Wala itong mga singles, sila, mahirap na mapagpo. Yan sa simbahan na nila sa pag-alagan o sa pag-ampo sa Diyos. Kaya ang pangutama na po, sila ba yung makaliwa? Na sumala sa Biblia, kung Kapitulo 3, Versículo 26. Kaya lahat ng laban na ito, ang atong Yesu Cristo, ito atong kawaliwang maluluwa. Mula na ito man natin sa Cristo yung atong maluluwa, nagawa na simbahan, magtulong ang atong makapanasin. Ang pagutaya na, kung ang simbahan ni Yesu Cristo, hindi makapanasin. Ang pagutaya, naman nila pa mga ito, kung magtangko sila ng Cristo, kung hindi makapanasin. Apa malusog na simbahan ni Cristo, yang ditukol tulong kayo, paano yung padayon sa pagpamuot, paano yung padayon sa pagtanaw sa maayong balita. Turon, yung santo pa ang tutis, paano yung mga karakteristik na lahat sa simbahan. Tanawa rin yung kapitulo na Catholic Church, nabasa ang minariya. Kaya, akong kailangan nyo, Ibigay siya sa Biblia na ang simbahan ng Kristo, mapapalawas ang simbahan. Mahimo ka na dito sa pagbaluwa. Hindi sa inyo na maluluwa ang simbahan. Kasi Kristo na ang maluluwa. Mahimo na sa instrumento. Kasi Kristo, kapitulo ito, kapitulo na ito. Dahil mo nila, kaya ang banda, ang ulo na nasa ino niya si Kristo na ang ulo sa Iglesia. O si Kristo mismo, ang maluluwa sa Iglesia na ang maluluwa. Wala na, maluluwa siya sa Iglesia na ang maluluwa. Kaya, ang layo na ito, na timahal sa pagila sa mga Iglesia, ang iyong pagkarumana, Tungkol kaya simbahan ni Kristo, alam nito, tunay sa pagkarumana. Tungkol kaya, Yason, ilan sa Biblia, sa Juan 23, Versículo 11. Nalaliwan siya, kaya kanina ang simbahan na lumala sa Filipo, tumalakad sa encyclopedia, na nila alam niyo sa knowledge, makakala nila lahat, na it was founded in Jerusalem, in afternoon of Jerusalem. Muna ito, meron sa mga mga tuluhan, dito yung mga tuluhan. Muna, nagdala ng ito sa mga, Bukat, Versículo 11. Nakapumatawa mo, ang iyong ulit. Naranong natawag na pagkarima. Nakapumatikan ka ron. Isa nyo, no? Bakit malakas ka ron? Bukat, Versículo 11. Ya, pagkakulang ang ginawa mo, at pagkakulang ang uminon, ayaw kahan mo, ingon na nagsaksi ka na po, din sa Jerusalem, nagsaksi ka na po, dito sa luwa. Kaya tumatawon, ang Roma, Kapitulo 1, Versículo 7, tama sa 8. Roma, Kapitulo 1, Versículo 7, tama sa 8. Lagi yung minir, buta, itulatan ko kamang-kamang lahat sa rumah. Lahat yung rumah, umutawag sa Diyos. Para maunong niya sa taman. At tagang-tagang kamag-lasya o kayo lang sa Diyos sa itong tamaan. O sa Ginoon sa Kristo. Una sa tanan at pasalamat ako sa Diyos. Pinalagin ang sa Kristo, alam kami yung tanan. Kung natamyaw sa tibong kalubutan, ang inyong pagturo. Mauna ang rumah sa rumah isuon. Mauna ang sunto sa Kristianismo sa tibong kalubutan. Bawal ito na itawag na sa Roman Catholic Church. Sana akong makita na pagsusuma. Muna dahil mo na sinto sa Christianity sa tibong kalubutan, ang Roma. Tungkol kaya natin ng Kristo mismo na Roma. Na ang iyong pagturo na tanglaw sa tibong kalubutan.
Muna nga ang luma. Kalihan ko pagano pa kini. Pero nahimo ng Kristiyano. Christian do. Because of our Lord success. Gusto man yan. Kaya Allah ay natimaan. Sa panila, sa matay na simbahan, o ilusya, bago ang iyong pagkamatayapon, ang iyong pagkakatuliko, o ang pagkakatulikan. Tungkol siya ang samahan na gusto. Sumara ka po yung pamasa, sa matino kapitulo 28, yung susunod na sinunod sa mata 20, na nagulong manita din niya. At sa masayon, kung sa panglataw ka mo, ngadyo sa katawan, sa tubo kalimutan, o imuwa sila na ako mga pinunaan. O nilagyo sila sa halang samahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. O siguro sila pagtuman sa kanyang natin gusto mo sa ninyo. O binong gabi, ako magkuban sa ninyo sa kanunay, hangko sa katapusan sa kalibutan. Muna na ang inuman, na imong na nagudilot ito, na imong simple ito, muna na ikay na sa pinapalamutan, ikay na naabot sa Pilipinas. Sinawag ni Padre Pedro Badurama, kauman ni Masjidan, muna nga tanong subo, bago na una na nabunyagan nila, na una na Kristiano, ang subo. Muli ka mga ang santiminyo rin na makita ninyo, ang infant, ang image of infant of Child Jesus. Yan ang makita na nahimo ka Christianity. Ang Pilipinas, pinaagi ni Balwin na sa Katoliko, na kami bandiretan 15 years sa pagkasulitan ng pastor. Sinala mo ito na, niyo mo siya, matalagan, yan to ko lang siya, matikan. Neto ko sa lugar ni San Pedro, sa Kasainawan, matay, nakita na ko nito. Ang simbahan na ito, mauma na ko nito. Kung tinala ko na, ang balay na di ko niya sa San Pedro, ito ko lang itong simbahan. Mauma ang simbahan sa Katoliko. Wala, matayman ka na, atin ito, simbahan ni Kristo. Huwag ito na San Pedro. Wala ito na matimutin, sa 15-17. Kami manggilitan na parang sa Kristo. Ang pangatang katulad na ba yung simbahan na sa panahon na mga gawas sa simbahan na naman ang Katoliko. Wala pa siya. Dahan na gawas ang simbahan na Katoliko. Ang tikli na gusto, makita nyo sa Kajalkayan. 1453, nigawas ang una na constitution sa Pilipinas, ang Latin na Vulgata, ang Latin Motive. Dahil Netong 1456 marami gawas mo sa 1453. Sino nga may itanong na ito printing press na itong panahon na itong Gutenberg daw, Johannes Gutenberg. Sino yung kanang pagtukon niya printing press, wala nga gawas, wala sa speaker, na mga dating muli. Wala ang tindahan, makita ni mo ba? Daan na yun, nag-istos sa yun, ang tindahan ni Kristo. Ang Roman Catholic Church. Daghan ang Tuntupapa, karang Tuntupapa, mahilig nila nga mausunod siya. Sa mga timahan, dito yung San Pedro, nisunod si Nimros, nisunod ang katampangan gano'n na si Pope Francis. Daghan ang katiigan ng labay. Muna na atong sisimon na timahan, sa kalang sinuod niya, kalang makapaliwas na to. Dahil delikado kayo ang timahan na pinututado sa limang kapaliwas. Muna, salamat sa lang. Mayroong gabi, salamat sa akin, mayroong hapon, kayong kalang pag-usap. Salamat sa kasaminaw, kung na itong gamay na Bible exposition. Kinautong ka na sini maghatag sa ninyo o sa dati, sa pagtulong sa itong mapagtulungan. Ngano nga naikag ko sa pagpambol ninyo kayo, kung sa itong panahon na nag-unaagin ko kining sa timasumba kong unaagin ba, sa bungagin, wala akong religion. Waktu ko kay Balong wala yung Catholic Bible Studies. Wala na kabalo ko sa Catholic Bible Studies. Kupaan din natin ninyo. Kaya yun mali ako, no? Kaya kami mag-speaker na ito dito. Salamat po, ganito na yun. Nasa bahay ka na Santo. God bless salamat. Ikaw po yun. Kaya tayo ka lang at-vlog ko tayo. Pahitong. Ako yun. Kung bakit rin mga ito ng atong ipanaligdan, mahagad ang pagtulungan sa Katoliko. Lalo mga ito,
Kung kita ka ninyo, ang lagi darang pagtunga na kaya Biblia niya, ngayon ninyo, matanaw ninyo, kung mabasa ninyo, ang mga teksto rin, naman ni Ulit sa iyo. Ay, orang nagpalpal. Apilitan ko eh. Dahil na mga ito ang natong italmukatan niya, sunod ko ay nalalagay inoon na wala diya sa tao ang di pagtulong sa matulog na matulog na